Papa. Medyo kaya Papa. Ana, stay close to Mama. Hi, welcome na naman po sa panibagong video. Dito si Ana, oh. Hi, titas. Hi, titas. Busy siya. Naghihintay po kami sa Eindhoven Station na nakapag-bus na kami papunta dito and then we'll take another bus to Banji's house. What? Yeah, I know. Okay. Pakita ko daw sa inyo yan. Yung bus namin, mga 10 minutes pa yung next bus. Hindi po kami mahatid ni Ruth kasi nga kasama sana talaga si Ruth but kailangan ng tatay niya yung sasakyan namin. So, we opted to take the bus na lang para makapunta kami sa party and at the same time magamit ni Opa yung kanyang yung aming sasakyan. Are you excited to see Daddy? Yeah. Birthday party po ni Vika, yung anak ni Ma'am Shivansh. And then last time na-miss namin yung birthday party ni Baby Tad. So samahan niyo po kami sa aming araw. Gala na namin kami mag-ina. Makikikain kami doon kila Shivansh. See you later. See you later. Pasok na kami. Andito na yung bus namin. Sige na, go. Ano? Pina. Wala pang tao sa bus. Mama, that side there. I think 5:45. Wait, what that is? Palagi natatanong kung anong oras daw kami dadating. Sobrang impatient. Really swallow. Yeah, I know. Mahabang biyahe kasi. Magbabas tayo. Daming bikes everywhere. Volgende halte, Sibeliuslaan. Maraming birthday celebrato, Ate Vika. Happy birthday! Tadi also. Among ana, naka-dress na. Ay! Ay, nandito yung handa ni Banji. Ang dami niyang hinanda, oy. And may salad. Rice and noodles. Wow. Tapos ito. Hala, ang sarap. May escabeche. And then shrimp. Masarap tong shrimp niya. Tapos may chicken. Wala na, mapapakain ko na ako. Grabe, ni Ma'am. Uy, nahuman o rin mo dayon. And then yung kanyang dessert. Andito. Oh, yeah. I'll be back at the end. Diba? Anna, come here.
Hello! Sa nga gawas? Tara, Bi, mag-hi ka sa mga titas LG Reyes. Ay! Andito na yung kanilang cake. Dagan bisita ron, ma'am? Sagdi lang good. Kadaga na napamagi kay mga mooncake. Wow. Isikit ra ka na ko, no? Or Oh. sa? Student family, Lord God, that they will always be guided and happy and have peace in their heart and in their mind, Lord God. We thank you for everything that you bless us, Lord God. Please we pray in Jesus' name. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Langsa Zaleva, Langsa Zaleva, Langsa Zaleva in the Gloria, in the Gloria, in the Gloria. Hurrah! Yay! Ayan, pauwi na kami. Right. Indo na kami ni Ruth. Kumain din to doon. Ang dami pong mga Filipinos na andun. So, ang saya. Ang saya-saya pag mga Pilipino ang namimit natin sa party ba. Pauwi na po kami. Ang daming cherry blossom trees dito. A lot, every apartment there. Oh, yeah, that's so nice. I think we should really go back to Don Bosco. Skincare na po ako. Grabe yung breakouts ko lately, but actually, nakalimutan ko because I'm using glycolic acid. So, isa sa mga na parang may purge yata. Basta, siguro ito na yun. Lumalabas yung pimples or siguro acne for a few weeks. So, let's hope na mawala sila, or it can also be just lack of sleep or siguro sa hormones din, hindi ko alam, pero may mga breakouts ako lately talaga. Nakita niyo sa mga vlogs ko. And dito naman dito din. So, I don't know. Siguro sa weather din. Hindi natin alam. Pero pasensya na po hindi ko na po napatuloy yung vlog kanina. Sobrang nag-enjoy nga po pala kami doon talaga kila Vanji. Next, I think, siguro the weekend before we go on holiday, invite po namin sila dito sa bahay. Mag-chill lang kami dito. Ganun. Paano na din kasi ang weather. Nice na ang weather ba? Painit na. Pa-summer na. So by the time we come back, mainit na talaga dito sa Netherlands. Po kami, yung holiday namin, 4 weeks po kaming mawawala. And tomorrow, i-continue ko po itong vlog na ito. Pasensya na talaga, hindi ko na po kayo nabalikan. Nakalimutan ko na naman. Dali kong bilis akong makalimot. Double cleanse na po ako, tapos nag-moisturizer. Yung glycolic acid na ginagamit ko, switch ko sila, every other day sila. The next evening, naman ako, yung niacinamide ba yun? Yun. Same pa din sa The Ordinary pa din. Let's see how it goes. So far, may nagkaka-breakouts talaga ako.
But yeah, hopefully mawala na sila kaagad. Balikan ko naman po kayo bukas. I hope okay po kayo. Patuloy natin yung vlog bukas. Monday na po bukas. Back to work na kami ni Mr. Si Ana nga po pala tulog na. Pagod na pagod siya kasi nga grabe yung paglalaro niya kanina ba. See you po bukas. Good night. The next day. Good morning, titas. Good morning. Morning, titas. Waarom doet het? Waarom was het zo snel? So snel, want opa rijdt zo snel. Ze zei, waarom is het zo snel? Met voetje. Oh, wat goed. Hé, grote meid. Hé, een mooie step heb ik toch, hè? I will come home quickly to pick up the bike. Ja, is goed. Mooi. Doei, schat. Doei. Doei, meisje. Tot straks, hè. School na si Ana. Hello ulit sa inyo. Good morning. Good morning talaga, no? Pumunta po akong work kanina. As usual. Same time. Pero, napapick up ako ulit kasi sumama yung pakiramdam ko. May vertigo ulit ako. I already took meds pero hindi ako makayoko ng maayos. So, tawag dito. Sabi nila, umuwi na lang daw ako. Tapos, tinawagan ko yung agency ko. Kasi, yun talaga yung protocol eh. Na pag pag may sakit ka, or mag-absent ka, tawagan mo yung supervisor mo or coordinator mo. Tapos, after that, tawagan yung agency. Kasi yung agency, 8:30 pa nag-open eh. And, I start working at 8 and dapat sabihan sila 30 minutes before mag-start ang work. Pero, andun kasi ako sa warehouse na. And then, nag-decide lang ako na umuwi ba kasi hindi talaga kaya. This morning, I already felt it. Medyo pagbangon ko, medyo nahilo na ako. Sabi ko, inom lang ako ng medicine ko. Yung betahestin ko. Baka maging okay ba? Sabi ko, kaya to. Pag, guys, kanina doon sa work, para na akong masusuka. Tapos, pag yumuyo ko ako, yun na, mas lalo akong para akong maduduwal ba. Pag yumuyo ko ako, tawag dito, mas nahihilo ako ba. So, right now, if talagang yuyuko ako, mahihilo talaga ako and hindi po pwede sa work kasi palagi ako nakayuko sa work eh. I have to pick up meds or the bins like that. And syempre malikot tayo sa work no kasi nga gaya ngayon malikot din ako. Pasensya na kayo. I'm just trying to relax pero yung mga ang daming ganap oy. So yun, hindi pwede kasi yung trabaho ko is very physical din naman. Kailangan ako maglakad the whole day. Yoko, pick up stuff and like that. So, hindi pwede ba? So sabi ko, hindi talaga kaya. Uwi na lang ako. Tinawagan ko yung mga supervisors ko pero hindi man sila nag-pick up. So, buti na lang may dumaan na team leader. Kasi hindi talaga ako bumaba sa warehouse. Sabi ko, tinawagan ko na yung hindi kasi sumasagot. Pwede bang umuwi ako? Sabi niya, umuwi ka na, ganito. Sabihan ko na lang sila. Okay naman. Pero, to make sure, tinawagan ko ulit yung supervisors. Yung supervisor. And may sumagot naman. So, may nakasagot. Sabi ko, pasensya, hindi ako bumaba sa warehouse. Masama talaga pakiramdam ko. Sabi, yun. And also yung sa agency na tawagan ko na. I hope mawala siya. Maging okay, wala na ubusan pa naman ako ng meds. Tinawagan na ni Ruth anyway yung sa hospital ba kung saan pinick up namin yung medicine ko dati. Tinawagan nila so tatawagan nila yung yung GP namin para siguro dito ma-pick up kasi gagawan pa ng kasi prescription. Kailangan kasi talaga ng prescription yung gamot ko. And then yun, pag okay na mag-message yata sila or mag-send ng email or tatawag na pwede na pick upin yung medicine. Ganito po ang dito, ang way dito na pag may mga prescribed na medicine,
pinipick up siya sa mga connected na butika sa kanila. So yun, hindi yung unlike sa atin na kapag may reseta tayo, kahit sa ang pharmacy pwede, ganun. Dito po, as far as I know, kung saan connected yung yung hospital or yung tinawagan mong hospital or clinic, may connected na sa kanila na butika. So dun din ako mag-pick up ng meds. So I think si Ruth yung mag-pick up tonight. Naubusan na po ako ng medicine. Wala na akong Betahestin. Hindi din ako nakabili sa Pilipinas. Ay, wrong timing talaga. Matagal na akong walang vertigo. Pero bumalik na naman siya today. Today talaga, Monday ba? But yeah, buti na lang, okay naman. Buti na lang pinick up ako kaagad. Tinawagan ko kaagad yung father-in-law ko. Sabi ko, may time ka bang i-pick up ako? Kasi hinatid niya ako, no? And then, 20 minutes later, kailangan niyang bumalik ba? Para i-pick up ako ulit. So, swerte ako sa part na po yan na palaging ready yung aking in-laws na tulungan kami ba. Anyway, magre-rest lang po ako today kasi nga masama yung pakiramdam natin. Kailangan ko siyang itulog and ipahinga today. So, pasensya na po, hindi ko na po mapapatuloy yung vlog natin. Kinonect ko lang, no? Pasensya na. And I hope okay po kayong lahat. I will see you in the next vlog. Maraming salamat sa mga nag-comment and sa mga bago nating subscribers. Thank you so much. See you po next time. Maraming salamat. Duy, mush, babush.